Durian. Ito na po. Meron pong maingay dito. Pasensya na po. Ito na po yung durian. Then, ito po yung partner. Saging. Ito po. Kung hindi makaya ng isa, meron pong backup. So, hello guys. Ito na po yung challenge na nung isang araw pa po to, kaso nga kanina lang nabili kasi nga kahapon walang taga-bili. So, ito na po, first time ko pong kumain ng durian. Gosh, ito ginakulbaan ako na yaman. Ano ba? Kakamay? Okay, tinidor na lang. Oh. Paano ba to kainin? Hindi ko to alam paano kainin. Oh. May buto siya. Oh my God. Naamoy nyo ba? Ano pa yung lasa nito? Excited na rin ako. Excited na, kinakabahan. So, ito na. Yan na siya guys. Hindi ko alam kung tama ba to. Medyo soft na kasi. Oh my God, ang baho. So ito na, kakainin ko na. Be, bantayan mo nga ako. Saging muna bago durian. Tama ba itong pagkain ko? So, ito na po guys. Kainin ko na. Hindi tama yan. Dapat ang kinakamay mo. Ganon. Hindi ko kasi mahamoy yung kamay ko eh. Didikit yung amoy sa kamay ko. Ubi, kainin mo nga. Ikaw mo muna, pakita mo sa... Dapat ka pa nagpabili. Ganyan yan. Ready, go! You don't like? Sơn chạy đi. Ayo. Hoy, bawal daw pag may soft drinks to. Bawal yan. Nakakahilo daw yan. Tubig lang. Saging. Ang dami naman pala nito. Paano ko ubusin? Dapat pala isang ganito Ba't may lang. saging ka? Ano unfair yan? Hindi yan. Nauna yung kainin yung saging bago yung durian. Tama. Wala, madaya yan guys. You don't like? Makatnyuan? You don't like? Andun pa. First time eat. First time eat. Ayo. Ila. Ganito talaga to? Kinakamay yan. Kasi inakamay-amay muna. Kinakamay yan. Nakakita ka ba ng mga kumakain ng nakakutsara pa? Hindi naman yung kanin. Kinakamay yan. Kasi didikit siya pag tinanggal ko to. Kinakamay yan. Hindi na, ito na. Kaya ko to. Kukuloji, pinya ni. Anong lasa? Nakakain ka naman tayo ng bata. Kain ko.
sige, ito na guys, kakainin ko na po. Bago talaga kasi. Parang nasusuka ako. Hindi ko pa nakain. Hindi naman nakakaano sa isip to. Kanina puta. Isip-isip ka dyan. Lady, Sige. go! Hindi mo lang kwenta. Lunukin mo, tanga. Lunukin mo. Lunukin mo, gago. Lunukin mo. Take one. So, yun po yung unang reaction ko. Susunod naman po. Kamayin mo. Hindi, pakunti-kunti lang kasi ang dami pala nun. Dapat pala pakunti-kunti lang. Tapos kain ng saging. Sabi mo kasi hindi ako mag-aano. Iniisip mo lang kasi... Sige, hindi ko isipin. Sarap eh. Gusto mo sasabayan kita? Kuwanan mo ako. Kuwanan mo ako, sasabayan kita. Ito na lang. Busin mo yan. Hindi ko ito mauubos. Ito na lang. Diba, masarap naman. Masarap naman. Ito anong klase yun nung... ano... Yan lang. Sarap eh. Parang kending durian lang din. Hindi din ko kumain ng hindi ng Durian eh. Nasuka ko tuloy yung kinain ko. Hapunan. Third. Na. Yeah, I'm to. Nalunok You ko want? konti You yung want? You want? Nalunok ko po yung konti yung Still have? kanina. You Pero get. nilabas ko rin. So, ito yung pangatlo. Lady, go! Ganun pala siya, isabay siya sa saging. Mas okay pa. Nalunok ko siya. Then, pang-apat. Nanginginig yung kamay ko. Go on.